mabilis po ang impeachment process? So, it's an impeachment kasi number one, well, gusto natin bilisan, di ba? Pero kailangan we also have to be careful. Baka may mga mamiss na yung mga pieces of evidence na pagpresenta o hindi ma-explain na maayos. Kailangan talagang pag-aralan mabuti. Hindi kasi basta-basta rin naman na magsapresenta ng ebidensya, yun na yun. Other ways, nakikita ko siguro yung prosecution, defense, pero meron kasi yung mga kasamahan namin sa senator judges, parang kailangan pa bang lecturean natin yung mga lawyers, yung mga prosecution. We waste time na kasi may punto. Kung mga mali, di punahin mo na lang, di ba? O mali yun. Kaso kung lecturean mo pa ng Law 101, parang napapalayo. Diba? Dapat yung puntuhin na lang, yung tungkol sa ebidensya, tungkol doon sa testimonya. Pero kung babalikan mo pa yung mga sa law school, ganito yung mga pinag-aralan, mga wala kayong pinag-aralan, hindi relevant doon sa issue. Kaya doon tumatagal.